Dies ire, dies illa, solvet seclum in favilla. Hello, check, check. Sorry kung medyo matagal ako nawala. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng nanay ng lola ko at ng pamilya ng kaibigan niya. Taong 1936. Putotan, Iloilo. Itong mga panahong ito ay nasa edad 13 pa lang ang nanay ng lola ko. Isinilang kasi siya nito noong nasa edad 15 anyos na siya. Kaya hindi nalalayo ang edad nila sa isa't isa. Merong kaibigan ng nanay ng lola ko na nakatira hindi kalayuan sa kanila. Palagi niya itong kasakasama kapag pumupunta sila sa bukid, palaisdaan, namimitas ng mga prutas, at kung saan-saan pa. In short, best friend niya ito. Sa sobrang dalas nilang magkasama, may mga gabi na doon na siya minsan natutulog sa bahay ng nanay ng lola ko. Lalo na kapag inaabot siya ng takip silim. Uso kasi ang kwentong aswang-aswang noon sa baryo nila. Kaya naman, pinag-iingat silang mga bata. Isang gabi doon nakitulog ang kaibigan niya sa kanila. Ayon dito, kapag doon daw siya natutulog sa bahay nila, nakakaramdam siya na parang lumalamig yung paa niya. Lumulutang yun sa hangin. Nararamdaman niya yan kapag nahahati na yung tulog niya at yung pagiging normal niya. Tapos paggising niya sa umaga, may mga putik na yung paa niya at parang pagod na pagod siya at sobrang sakit ng katawan niya. Hindi naman niya alam yung dahilan kung bakit nagkakaganon siya. Kaya laking pasasalamat niya kapag inaabot siya ng dilim sa bahay ng nanay ng lola ko. Kasi no choice talaga siya. Doon talaga siya matutulog. Ilang linggo ang lumipas. Napapansin ng mga magulang niya na parang napapadalas na yata ang pagtulog niya sa bahay ng nanay ng lola ko. Parang hindi na yata tama. Ang dating sa kanila doon na siya nakikitira. Mula nung makahalata sila, pinagsabihan nila ang anak nila na hindi na ito pwedeng lumabas ng bahay araw-araw. Pinayagan siya kapag Sabado lang at Linggo. Isang Martes ng madaling araw, naalimpungatan yung tatay ng babae kasi naihi siya. Naisipan niyang silipin yung kwarto ng anak niya. Pagsilip niya doon, merong nakatalokbong ng kumot. Ayon sa kanya, bakat na bakat yung paa at ulo nung nasa loob ng kumot. Panatag naman siya na anak na yon. Nung nakaihi na siya, medyo napaisip siya sa nakita niya na nasa higaan ng anak niya. Kasi sobrang haba nung nasa kama. Yung ulo nasa pinakadulo ng kama. Tapos yung paa lampas doon sa higaan ng anak niya. Doon na niya napagtanto na hindi niya anak yung nakahiga doon. Kasi maliit na babae lang yung anak niya yung nakahiga, lampas-lampas doon sa kama. Dali-dali ay umakyat siya ng kwarto para tingnan ulit yung kama ng anak niya. Pero pagsilip niya sa kwarto, wala na yung bakat na ulo at paa sa higaan. Tanging kumot na lang at unan. Pero yung anak niya, wala doon. Pumasok na lang sa isipan ng tatay niya na tumakas ito at pumunta sa bahay ng nanay ng lola ko. Pinalipas niya ang gabing yon at natulog ulit. Kinaumagahan, nakita niyang nakahiga na sa kama yung anak niya. Puro putik ang mga paa nito at may mga iilang sugat din. Hinintay niya itong magising para kumprontahin. Nung nagising na ito, kinausap niya ito at nagpasama siya sa bahay ng nanay ng lola ko. Doon ay galit na nagtatatalak yung tatay niya at sinasabihan silang wag na wag kukonsintihin yung pagtakas ng anak niya. Sumasagot yung nanay ng lola ko na hindi doon natulog yung anak niya nung gabing yon. Nakikipagtalo pa rin yung tatay niya at ayaw maniwala sa sinasabi ng nanay ng lola ko. Hanggang sa natapos na lang yung pagtatalo nila, pero hindi pa rin nagsasalita yung kaibigan niya. Magmula noon na hindi na talaga siya pumunta sa bahay ng nanay ng lola ko.
Maghapon na lang itong nagkukulong sa kwarto at paminsan-minsan lumalabas siya para samahan yung nanay niya sa palengke. Ilang buwan ang lumipas na gano'n na lang palagi ang nangyayari sa kanya araw-araw. Hanggang isang gabi, nagising ang nanay niya dahil may narinig siyang kumakatok sa bintana nila. Pagsilip ng nanay niya sa ibaba, wala namang tao. Ilang segundo lang, narinig niyang tumutunog yung lapag ng bahay nila na gawa sa kahoy. Paghawi niya ng kortina, nakita niya yung anak niya na mabilis na naglalakad palabas ng bahay. Dala ng kuryosidad, sinundan niya ito at tiningnan kung saan papunta. Nung nasundan niya ito, nakita niya na pumunta ito sa isang napakalaking puno ng balete. Buhay na buhay ang punong ito at naglalakihan ang bawat ugat. Doon niya nakita na sumasayaw-sayaw sa hangin ang anak niya. Nakita niyang umaangat ang paa nito pero hindi tumutumba. Animoy, parang merong sumasalo dito pero hindi niya nakikita. Tumagal lang daw yung pagsasayaw ng 2 o 3 minuto. Tapos nakita niya yung anak niya na tumatakbo pabalik sa bahay nila, na tawa ng tawa at parang kinikilig-kilig. Dumaan ito mismo sa harapan niya. Tumigil ito at nilingon siya habang nakapikit ang mga mata ng anak niya. Doon ay dahan-dahan itong umisi. Maya-maya pa, tawa ulit ito ng tawa habang patakbo-takbo pabalik ng bahay nila nang hindi siya pinapansin. Nung nakaakyat na ito sa bahay nila, dumiretso ito kaagad sa higaan niya at natulog ulit. Halong galit at takot ang naramdaman ng nanay niya dahil sa nasaksihan niya sa anak niya. Kinabukasan, sinugod na mag-asawa yung bahay ng nanay ng lola ko at pinagtatatalakan sila nito. Sinisisi sila dahil sa nangyayari sa anak nila. Pinagbibintangan silang mga aswang. Sa sobrang galit ng tatay ng nanay ng lola ko, kumuha ito ng isang dakot na asin. Ipinahid niya sa buong mukha niya, sa mukha ng asawa niya at sa mukha ng nanay ng lola ko. Sumigaw din ito at sinabihan siyang kung kami ay mga aswang, hinding-hindi kami makakahawak ng asin. Sinigawan-sigawan niya ito dahil sa sobrang galit niya. Natulala yung tatay ng kaibigan niya. Hingi ito ng hingi ng pasensya sa kanila dahil sa gaspang ng ugali nito. Napatawad din naman nila ito dahil alam nila yung pinagdadaanan ng mag-asawa. Nagrekomenda yung tatay ng nanay ng lola ko at pinalapit sila sa isang sikat na manggagamot noon sa Iloilo. Doon ay lumapit sila at nagpatulong. Noong suriin na manggagamot yung anak nila, ayon dito, merong natutuwang iba't ibang nilalang sa anak nila. Hindi nga lang nakikita nito yung mga yon kapag umaga. Tanging sa panaginip lang ito nakikita ng anak nila. Inalok sila ng manggagamot kung gusto ba nilang makita ang mga yon. Hindi nagdalawang isip yung mga magulang na sumagot ng oo. Pero binalaan sila ng manggagamot. Kung ano't ano man ang makikita nila, wag na wag silang matatakot o gagawa ng ingay habang nilalaro ng mga yon ang anak nila. Maaari daw kasing hindi na ibalik ng mga yon ang anak nila. Sang-ayon lang ng sang-ayon yung mag-asawa sa manggagamot. Maya-maya pa, merong ibinigay na langis yung manggagamot sa kanila. Meron itong iba't ibang papel at ugat sa loob. Ayon sa manggagamot, ipahid nila yon sa noon nila at sumilip sila sa pagitan ng hita nila ng nakatuwad. Kapag ginawa daw ang mga prosesong yan, makikita nila yung mga naglalaro doon sa anak nila. Wala namang intensyon ng mga yon na kunin ang anak nila. Bagkus, baka yun pa daw ang magbigay sa kanila ng yaman at swerte. Kaya sana, pabayaan na lang nila. Matapos ang pagpapakonsulta nila sa manggagamot, gabi-gabi ay binabantayan na nila ang anak nila. Isang Biyernes ng gabi, halos agawin na ng antok ang mga diwa nila. Nang meron silang narinig na katok mula sa ibaba ng bahay nila.
Dahan-dahan silang sumilip sa ibaba, pero wala silang nakita. Doon na nagsimulang magpahid ng langis sa noo nila yung mag-asawa. Hindi pa man din daw nakakalabas ng bahay yung anak nila. Meron silang nakitang napakatangkad na nilalang ang naghihintay sa anak nilang nasa labas ng bahay. Para daw itong puno na merong paa at kamay. Yung mukha napakahaba at kulay asul ang mga mata. Yung itsura nung naghihintay sa anak nila, parang kumakain ng tao. Tinakpan nila ang mga bibig nila para hindi sila makagawa ng ingay. Halos maiyak-iyak na yung nanay niya dahil sa nasasaksihan niya. Nung nakita nilang tumayo yung anak nila mula sa higaan, nakita nilang merong humihila sa mga kamay nito. Pero wala silang makita na kung ano. Nung tumuwad yung tatay niya at sinilip ito sa pagitan ng mga hita niya, nakakita siya ng isang maliit na nilalang. Punong-puno ng balahibo ang katawan. Isa lang ang kamay. Merong 2 maliit na paa at isang napakalaking mata sa gitna. Doon muntik mapasigaw ang tatay niya dahil sa sobrang nakakadiri nung nakita niya. Pakiramdam nilang mag-asawa mapabaliw sila dahil sa mga nakikita nila. Pero yun palang pala yung simula. Nagdadalawang isip yung mag-asawa kung susundan pa ba nila yung anak nila. Hanggang sa nakapagpasya silang sundan na lang. Kahit pakiramdam nila, hindi maganda ang mga makikita nila. Noong nasa puno na sila ng balete, nawala yung 2 una nilang nakita. Pero yung anak nila, nakikita na nilang nagsasayaw na sa hangin. Huminga na malalim yung mag-asawa. Maya-maya pa, dahan-dahan silang tumuwad at sinilip sa magkabilang hita nila yung anak nila. Doon nila nakita na sobrang liwanag ng puno ng balete. Napapalibutan ito ng iba't ibang klase ng nilalang. Diwata, engkanto, maligno, duwende, kapre, tikbalang, halos lahat-lahat nandun na. Masasaya silang nagsasayaw habang sinasabayan ng mga yon yung anak nila. Yung mga malalaking ugat ng puno ng balete, mistulang mga hagdan na inuupuan ng mga yon. Tawanan, kulitan, ang saya-saya doon sa lugar na yon. Pero syempre, dahil mga magulang sila, normal lang na protektahan nila ang anak nila. Umuwi silang mag-asawa nung gabing yon. Hindi sila tumagal ng 20 segundo. Pinalipas nila ang gabi. Kinaumagahan, nagtawag yung tatay niya ng iilang mga kamag-anak nito para magpatulong na putulin yung napakalaking puno ng balete. Sa pagkakatansya nila, hindi nila kakayaning putulin yun ng 1 araw lang. Aabutin yun ng 1 o 2 linggo kung mano-mano nilang puputulin. Kaya ang ginawa ng tatay niya, isinama siya doon sa mismong puno ng balete at nagsimula itong pagtatagain yung mga ugat ng puno. Habang tinataga ito ng tatay niya, blankong-blanko lang ang mukha niya at tila ba wala itong pakialam sa kung anong ginagawa ng tatay niya. Nung napagod na ito pati ang mga kasama niya, nagpasya silang ipagpabukas na lang yung pagpuputol. Kinagabihan nun, inobserbahan nila yung anak nila kung tatayo pa ba. Pero hindi na ito tumayo. Tumagal din ng 1 linggo na wala nang sumusundo sa anak nila. Hanggang sa nagpasya sila na itigil na ang pagputol doon sa puno. Pero napakalaking pinsala na ang nagawa nila. Umaga ng linggo, ginigising siya ng nanay niya para magpasama sa palengke. Pero hindi na ito magising-gising. Tumulong na din sa paggising ang tatay niya. Pero sa kasamaang palad, wala na itong pulso. Namatay ang anak nila 1 linggo matapos nilang pahirapan yung puno ng balete. Halos isumpa ng tatay niya ang lahat ng nilalang doon sa puno. Wala siyang ibang masisi kundi ang mga nilalang na yon. Pero huli na ang lahat.
nakuha na siya ng mga nilalang. Nung araw ng burol ng anak nila, pumunta ang nanay ng lola ko. At doon, ibinahagi nila ang naging kwento ng anak nila. Hingi ng pasensya yung pamilya ng babae sa kanila dahil sa naging asal nito. Nung hapon ding yun, dumalaw yung manggagamot. Kinausap silang mag-asawa at sinabi nitong yung nasa loob ng kabaong ay hindi nila totoong anak. Katawan yon ng puno ng saging. Nung una hindi sila makapaniwala sa sinabi ng manggagamot. Hanggang sa pinagpahid sila ng langis sa noo nila. At sobrang nawindang sila sa nakita nila. Kalahating katawan nga ng puno ng saging ang nasa kabaong. Sinabihan sila ng manggagamot na wag na lang sasabihin sa iba. Dahil yung katawan mismo ng anak nila ay isinama na sa mundo ng mga nilalang na yon. At doon na siya magpapatuloy sa kanyang sayaw. Opinyon ko lang maski siguro ako kung ako yung magulang, normal naman yung magiging reaksyon ko para sa anak ko. Gusto ko lang naman siya protektahan pero siguro ilalayo ko na lang siya doon. Tsaka mali din yung gagalawin mo yung kalikasan. Kasi nga, wala ka pa sa mundong ito. Nandyan na yung mga yan. Mairal na irespeto na lang natin sila. Kasi hindi naman tayo inaano Tsaka di ba nga, nagbigay naman ng babala yung manggagamot sa kanila. Hindi naman sila lolokohin nun. Kaya sana, sinunod na lang nila. Pero kayo, ano magiging komento ninyo sa kwentong ito? Open ang comment section natin para dyan. Wala munang tawa. Maski ako, apektado dun sa nangyari sa babae. Nakakalungkot lang. Ay, tsaka, sorry may sipon kasi ako kaya medyo nasal yung napakinggan ninyo. So, paano? Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.